Palodo. Nagliwag. Okay, ano? Ambulance nga may sakay nga 50-50, kaya? Yes, of course. Okay. Tama na. Ano pa? 50-50 nagsiring, di rin may katok. Ay, amat pa amon. Ano pa? Mga hayop, Ay, basic. Maarma kiton. pagkakataon na namin eh. Yes. Pagkita ha, Ano? wala. Anong tingog ang baka? Baka. Yes, Pasayo malaking din papabuhat. Baka. baka. Waray, mga palakpakan nila. Parang naman ano. Ano pa? Bisalo. Himuon ko itong natunog. O payo niyo mag-imo? Yes, of course. O payat ka tunog ha? Oo, God. E bang inuma kagimiyaw na ni Boy si agang balang ba? Sige, lawat ka na ito. May padon ka pa, may bugas ka pa. Ano? Oo, pa eh. Ano, sige, ano pa ito? Ay, kinimiyaw naman. Okay. Sige, naganahan na ako. O payo ano nga ang tingog han? Ano? Han Karabaw. Hindi kita tatago. Hamon to! Baka man tagkitira doon putik. Kaya, amot dito amon. Kanding. Kanding. Para imo, warekor karigo. Tama. Kanding. Usap pa, ano pa? Kanang tuko. Ano liwat? Kanang tuko. Kaya ka na kita libay. Upaya ko, ano itong sayang? O kaya kanang tingog ang tuko. Toko. O kaya ha, kailangan kuhang-kuhag para makuhag ang planan. Challenge ito. Oo. Okay, amin ito tunog ito ko. Sige. Listen. Ipakita nga, taga-puno ka. Listen. Lima, usap pa. Amay ito ka. Yes. Kabayo. Kabayo din. Anay, kaya amin ito pirahuni. Kabayo. Anay, nadalaga ng kabayo. Kabayo din si Rashid. Nadalaga ng kabayo nga ni. Ito talaga may kabayo na kaamang diri ng sugat. Aw, nakamangay na ito. Anak niya, Nakaya ito kabayo amon. Awaray ka mo, ito yung kabayo. Lalaki nga kabayo. Ano pa? Babae na kabayo. Kabayo. Ah! Tumboy na kabayo. Tomboy. Oh! Kaya rin ito kay panulay ka. Adi na. Ano ito? Matutumboy. Baka silence lang yan. Ang baga bisiplo. Bayo na kabayo. Yabi na sa. Wala. Ako. Anak daw, ikaw, di ka good na pa, unsi. Kasi siyempre may daming din tundog. Ah. May kakugap na tundog. Ano ba ting kaya liwat? Tama. Ako mga TikTok. Uy, mga anak kayo dun! Oo ka. Di ba nasa rin kay study first na permi? Oh, mag-study. Anay bago mag-TikTok. Ah. Ano yung TikTok ba? Mahal ka mag-tiktok. Ha? Mahal ka mag-tiktok. Very good. Dolo. Pero nasabot-sabot. Ambot na. Kasi mo ka daw. Kasi mo na. Pogi? Sige na. Very ako. Very ako. Pogi? Sige na. Dili na ba? Kaya dili man ako. Ano? Pogi? Sige na. I always on my
Baga may tuntuan, ulog na din asinan. Ano pa? Para sigurado nga may balo na itong buwas. Ano man? Igagawas na nakakang helicopter. Haman ang helicopter. At invisible. O invisible. Adi man. O nakita na ako. Pandara. Abring pa nagportahan. Oh, sige. Touchscreen na ito. Awat na touchscreen din ang nasa. Hindi, anjing ko ka na tugin ko ka na ng password. Kung baka hindi detect. Ang password at sugat touchscreen, bumulog naman. Ah. Sakog na kita. Hala, aron manit portahan kami. Kaya siyempre yung mga hinaron ito, kaya ko na yung nakamodified. Maandar na kita. Kapot ka ba ka mahulog? Hulat. Sige. Pwede. Siyempre, kay mga sosyal kita. Hindi mo helicopter, ganado, baganin na dulo. Amo, kay baka kang tumul. Okay lang ito. Ano na, malupad na kita. Listen. Malo. Ikot malupad, gumay helicopter. Siyempre yung kita, itong kinasakay kita, baka Hindi mo mambungaw. lahat wak-wak. Helicopter na malupad, kita sakay. Sige. Malayo, payat ka drive ha? Kung payat ka drive, kaya panak mahulog ang sayop na tao. Sige. Dapat mahangin! Ano nga na? Huwag ka man! Nasungka-sungka, malilog ako. May na low pressure. Siyempre, mahangin ko kay may low pressure, di pagbaragyo. Ang malo pressure yan. Ala, kahog doon na ito. Alright guys, sa namang siya naging katuwari ba kundi ang China? Kumantok kita ngayon ito? At China. Di na ang China. At China, di ka maaram ikaw ginay mga karabaw dito. China. Pisya naman na sipoy. Ito ang kompomaster. China. Ani ko rin kay wala panagdalan. Ano, kay Manit Bugas yan na. Anay. Okay na ito, kaysa mga awatin lobby. Alagad na Michael Jackson. Ano na? Alay na! Tumakita ito na! Ano, linuwati ka. Ano, linuwat? Ito nag-out ka na dito. Siyempre, tumakita ito. Akong lumaw, ako ditagan. O dapat madaot rin ako? Madaog ka diyan para tagan ko. Wala ito ba yan? Natukar ako, para sa nakadaog. Ginarmati mo liwat. Di ba na akong basiring? Oo. Ate, masugat na nga. Sige, basta, yun na. Okay. Ang nagdinig ko na kita ni Emilio. Yun. Magkaroon. Nagtulanag ang bars. Sige. My idea for a perfect
Galit bang ugit po, Dave? Ano, ganda, huwag tumarigo man ako. Paya! Nagaganingal na ito. Siyempre kami kumakto Japan. Japan. Utangan ni Dave. Hekkarabara Naruto Sasuke. Akkarabara Omaruga. Heshikarabara Naruto Sharingan. Hekkarabara Doganga. Japan. Japan, naarang ka dito. O kanang mga robot. Maaro ka mag-robot. Kami nag-invent ng robot. O parang ginto kang robot. Kami nag-ayad. Ginagawa man ang robot niya nito ni Titsura. Nakasukat man ang kanang mga robot. Hino ito ni Voltis 5. Diri. Hino ito. Optimus Prime. Transporter. Transporter. Ipakita natin. Maarang ka ito. Robot. Sige na, testingan ta. Control lang. Adi na ako ng remote control. Okay. Wow. Naikipitit ko lang kung ila power button. Hinaya. Kaya kakarasan ni robot. Anay. Baka magbungaw. Octobax Transform. Robot, bulldog. Ang hunang ko ayam na robot. Robot na. Robot na. Octobax Transform. Bagan pa ito nga robot. Mabaktas na ito. Hinaya. Binibig ko ka to. O sige. Mapita dito na ha. Tapi hapag-pigtad. Nay. Nay. Adahin, balak ba yan? Baga may kung disable nga robot. Lain